Puno ng pangamba subalit puno rin ng pag-asa. Ganyan sinalubong ng gitnang Luzon ng taong 2021. Hindi tulad ng nakasanayang salo-salo, kaliwat ka ng pamamasyal at iba't ibang uri ng pagtitipon, mas tahimik ang pagpasok ng taong 2021. Ito'y dahil pa rin sa banta ng COVID-19. Sa Zambales naman 36 ang kumpirmadong tinamaan ng COVID-19 sa Naval Education, Training and Doctrine Command sa bayan ng San Antonio. Noong nakaraang linggo'y kinumpirma ng Zambales Health Office ang COVID-19 outbreak sa Naval Education Training and Doctrine Command sa bayan ng San Antonio. Sa 36 na nagpositibo, 32 ang estudyante, 3 ang empleyado at 1 sibilyan. February 4 nang ianunsyo ng Provincial Health Office na negatibo na sa isinagawang RT-PCR test ang 18 sa mga binabantayang COVID-positive patient mula sa Naval Training Station. Kada linggo naman ay isa sa ilalim pa rin sa RT-PCR test ang mga natitirang COVID-positive patient kahit asymptomatic o walang ipinapakitang flu-like symptoms ang mga ito. Nagsimula ang outbreak sa 3 estudyante ng naturang Naval Training Station na nagpositibo sa coronavirus noong January 13 hanggang 15. Simula noong January 13 ay pinatupad na ang lockdown sa lugar. Doble higpit sa mga checkpoint sa entry at exit ng lalawigan. Kinakailangan din magpakita ng health at travel documents ang lahat ng papasok sa Zambales. Inaalam pa rin ng Zambales Health Office kung saan nagmula ang COVID-19, gayong ang mga mag-aaral ay higit 1 taong nakalock-in sa paaralan at walang travel history sa labas ng lalawigan. Sa pinakahuling tala ng Zambales Health Office, 19 na active cases ang nadagdag nitong Huwebes. 899 na ang confirmed COVID cases sa buong lalawigan, 91 ang active cases at may binabantayan pang 250 na kataong nagpapakita ng sintomas ng coronavirus. Samantala, nananatili din ang mataas na kaso sa mga lalawigan ng Bulacan at Pampanga. Pero sa kabila nito, magandang balita naman ang sitwasyon sa Aurora na mag-iisang linggo ng 0 active COVID case. Pagpasok ng Pebrero, pinuntahan ng CLTV News ang mga katutubong AITA sa Porac, Pampanga. Ang ilan sa mga AITA alangan pa rin sa pagtanggap ng COVID vaccines. Ngayong panahon ng pandemya, mas sumihirap din umano ang buhay para sa mga katutubong AITA mula sa Porac, Pampanga. Dahil sa ipinatupad ng mga restriksyon, hindi na nila maibaba ang kanilang mga produkto. Upang magbalik normal ang buhay, bakuna kontra COVID ang isinusulong ng mga health expert. At isa sa mga prioridad ng pamahalaan upang mabigyan ng bakuna ay ang mga katutubong AITA. Pero ang ilan sa ating mga kapatid na katutubo, takot na mabakunahan. Ang senior citizen na si Aling Nenita nangangamba sa posibleng side effect ng vaccine. Aray, baka mahihina ko doon. Si Joanne naman iinom na lamang ng tubig na may pulang ugat. Sinabi raw ng kanilang mga elder o nakatatanda sa tribo na ito na lamang ang kanilang gawing pangontra sa iba't ibang sakit. Hindi pa ako simula nung bata ako, hindi pa ako na-injection po. May gamot kami nang binigay nung lolo ko nung buhay pa siya na ugat ng kahoy. Yun ang ginagamit namin. Ano pong ugat ng kahoy yun? Yung matindi na panlaban sa kahit anong sakit, sa tikdas, sa kahit ano. Anong pangalan ko? Yung sinasabi nila po ng lolo ko, Oplas daw. Oplas? Kasama sa COVID-19 vaccine priority list ng Porac IATF ang higit 200 AITA. Naglaan na rin ng 5 million peso fund ang lokal na pamahalaan upang ipambili ng COVID-19 vaccines para sa higit 120,000 na mga residente. 70% ng kakailanganing bakuna ay ilalapit nila sa national government. Samantala, nanawagan naman ng World Health Organization sa mga pharmaceutical company na bigyang pansin ang pagsulpot ng bagong variant ng COVID-19. Ito'y matapos lumabas sa ilang pag-aaral na ang mga bakuna mula sa Oxford AstraZeneca ay minimal lamang ang nagagawang pangontra laban sa bagong variant ng coronavirus. It also seems increasingly clear that manufacturers will have to adjust to the evolution of the virus, taking into account the latest variants for future shots, including boosters. Ayon sa WHO, normal umano na magkaroon ng mutation sa mga virus kung kaya't mas mabuting agad itong maagapan sa pamamagitan ng epektibong bakuna. Dito sa Pilipinas, unang babakunahan ng mga medical frontliners sa National Capital Region. Nang kaparehong buwan, bigla ring naghigpit sa Bataan, Pampanga border checkpoint dahil sa banta ng UK COVID variant. 5 buwan nang ipinatutupad ang mahigpit na border control sa boundary ng Pampanga at Bataan dahil sa banta ng COVID-19. Subalit dahil sa panibagong variant ng virus, doble higpit na ngayon ng mga pulis at provincial IATF personnel sa pagpapapasok ng mga biyahero sa lalawigan ng Bataan.
24/7 ang checking ng mga travel at health documents maging ang QR code na laan para sa contact tracing. Kaya dito sa Bataan, mas pinagsin po natin yung pagtutok ng mga gagaling sa labas, papasok sa Bataan. Nakanapan pa po natin ng travel pass, medical requirement. Dahil pinaka-importante yung QR code. Mayroon ding nakapost ng mga IT personnel sa checkpoint upang matulungan sa registration ang mga hirap na gumamit o maka-access sa www.getpass.ph website. Ang bawat motorista ay kinakailangang iparehistro ang kanilang pangalan, address at travel history upang makakuha ng QR code. Hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin 100% ang operasyon ng turismo sa Bataan. Hindi po lahat dito pinapayagan na pumunta sa mga tourist spot natin. Hinahanapan po natin sila ng kahit medical certificate lang. Ipinag-utos din ng Provincial IATF na hanggat maaari ay local tourism muna ang buhayin sa lalawigan. Limitado pa rin sa 30% capacity ang dapat na i-entertain ng mga resort at beach sa Bataan. Kung galing sa ibang bayan, mas makabubuti na magpresenta ng negative RT-PCR result. Samantala, patuloy naman ang mass testing sa buong lalawigan. As of January 29, 43,922 na ang sumailalim sa RT-PCR testing sa Bataan. 3,795 ang confirmed COVID cases at 50 sa naturang bilang ay active cases. Sa ikalawang buwan ng taon, umarangkada na rin ang paggamit ng saliva test na unang inoffer sa Red Cross SBMA. Bukas na rin sa publiko ang COVID-19 saliva test ng Red Cross sa loob ng Subic Bay Freeport Zone. Malinis na vial at straw lang ang kailangan para kolektahin ang 1 ml na laway sa isang tao. Ito ang gagamitin na sample para malaman kung siya'y may COVID-19. Ayon sa Red Cross, mas mabilis ang pagproseso ng saliva test. Aabot lamang ito ng 3 hanggang 4 na oras. Nasa 2,000 piso ang presyo kumpara sa 3,800 pesos hanggang 5,000 pesos sa swab test sa mga laboratorio. Ganun pa man, may mga mekanismo pa rin umano para bantayan ang saliva test at mamonitor ang accuracy ng inilalabas nitong resulta. Sa pahayag ni SBMA Chairman and Administrator Wilma Isma, malaking tulong mano ang saliva test upang mahikayat ang taong bayan na sumailalim sa painless at non-invasive na pamamaraan ng pagsusuri kung tinamaan ng coronavirus. Batay sa validation ng Department of Health, 98% ang accuracy rate ng bagong paraan ng COVID-19 testing. Makatutulong ang saliva testing upang mapabilis ang pagsusuri sa mga persons under investigation, mga manggagawa sa loob ng Subic Bay Freeport na nagpapakita ng flu-like symptoms o hindi naman kaya nagkaroon ng exposure sa COVID-19 patient. Sa latest COVID-19 bulletin ng SBMA, umabot na sa 48 ang naitalang kumpirmadong kaso at isa na lamang ang nananatiling active case. Sa mga panahong ito ay umabot na rin sa lampas 2,900 ang binabatayang kaso ng COVID sa rehiyon. Pumalo na sa 2,901 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Central Luzon base sa datos ng Department of Health nitong ika-29 ng Enero. Nasa 10% ito ng total confirmed cases na 27,590. Pinakamataas ang kumpirmadong kaso ng coronavirus sa lalawigan ng Bulacan na nakapagtala ng 11,120. Pinakamababa ang sa Aurora na 89 na kaso. Magandang balita naman dahil noong isang linggo ay back to zero na ang active COVID cases sa Aurora. Nitong January 29, 2021, pinakamarami ang reported na kaso sa Pampanga na umabot sa 129 cases sa loob lamang ng isang araw. Sinundan nito ng Zambales na may 21 reported cases in a day dahil naman sa nangyaring outbreak sa isang naval training station sa San Narciso. Samantala, bago matapos ang taong 2020 ay tinuring naman na high-risk area ang bayan ng Kapas sa Tarlac na mataas ang attack rate. Ang attack rate ay ang bilang ng mga nahawaan matapos magkaroon ng exposure sa COVID-19 patient o sa lugar na may coronavirus. Ang Kapas ay may 7.6% attack rate. Kaya naman rekomendasyon ng Octa Research Team na paigtingin ang testing at contact tracing ng mga local government unit na may upward trend o hindi bumababang kaso ng coronavirus. Marso naman na magpositibo ang 2 gobernador mula sa gitnang Luzon. Parehong tinamaan ng COVID-19 sina Zambales Governor Jun Ebdane at Nueva Ecija Governor Oye Umali. Sa patuloy na paglobo ng bilang ng COVID-19 cases sa bansa, maging ang mga public official hindi rin nakaligtas sa banta ng novel coronavirus. March 21 ang parehong i-anunsyo ni Zambales Governor Jun Ebdane at Nueva Ecija Governor Oye Umali na positibo sila sa COVID-19. Sa opisyal na pahayag ni Ebdane, hinihimok niya ang kanyang mga nakasalamuha sa nakalipas na isang linggo na agad sumailalim sa RT-PCR testing.
March 12 nang dumalo siya sa 6th General Assembly ng League of Provinces of the Philippines sa Mandaluyong City. 12 gobernador pa ang kanyang nakasama sa naturang face-to-face assembly. Base sa mga larawang nakapost sa official LPP Facebook page, nakasalamuha rin ni Ebdane, sina Bataan Governor Abet Garcia at Tarlac Governor Susan Yap. Ayon kay Yap, 16 ng Marso ay sumailalim siya sa RT-PCR test at negatibo siya sa coronavirus. March 17 nang muling dumalo si Ebdane sa 6th Full Council meeting ng Regional Development Council. Ito'y via online subalit nakasama niyang personal ang ilan sa kanyang mga staff. March 18 nagsagawa naman siya ng on-site inspection sa 2 tulay sa bayan ng Kabanggan. At March 19 nagpatawag siya ng emergency meeting para sa pagpapaigting ng COVID response sa probinsya na dinaluhan ng ilang department heads kabilang na si Provincial Health Officer Dr. Noel Bueno. Kasalukuyan namang nagpapagaling sa isolation facility si Ebdane. Si Nueva Ecija Governor Umali naman ay kasalukuyang naka-home isolation. Nagsagawa na rin ng contact tracing sa mga nakasalamuha ng gobernador. Samantala, umabot na sa 32,644 ang kabuang bilang ng COVID-19 sa Central Luzon. Pinakamataas pa rin ang kaso sa Bulacan na umabot na sa 13,034. Nang dahil sa pagdalo sa seminar, siyam na empleyado naman ng DepEd Zambales ang nahawaan ng COVID-19 mula sa kanilang mga kasamahan na bahagi ng pagtitipon. Dahil sa insidente, ipinasara ang 2 resorts na naging venue ng nasabing seminar. Nagpositibo sa COVID-19 ang 9 na DepEd employees matapos dumalo sa meeting at seminar sa Iba, Zambales noong nakaraang linggo. Kinumpirma ni Zambales Health Officer Dr. Noel Bueno na kabilang sa mga nagpositibo ay mga school division official at isang principal. 300 empleyado ng kagawaran ng dumalo sa nasabing seminar. At ayon sa investigasyon ng Provincial IATF, nagmula ang virus sa isang COVID-positive employee na bahagi ng event. 2 resort ang pinagdausan ng naturang seminar. Ang una ay dinaos sa Fantasy Beach Resort noong March 1 to 6. March 9 to 12 naman ang seminar sa Bakasyonan Resort and Conference Center. Ayon kay Bueno, ay pinasara na ang 2 resort dahil sa paglabag sa itinakdang health protocols ng IATF. Hindi naman na idinetalya ni Bueno kung anong partikular na paglabag ang nagawa ng 2 resort. Sumasa ilalim na rin sa 14-day quarantine period ang iba pang nakasalamuha ng mga nagpositibong DepEd employee. Sinubukan namang hinga ng panig ng CLTV News ang 2 ipinasarang resort subalit wala pang tugon ang mga ito. Gayunpaman, ilan sa Local Tourism Advisory ng Zambales ay kinakailangan magpresenta ng mga supporting document ng bawat individual kung hindi non-leisure travel ang pakay sa lugar. Lumampas na rin sa 1,000 mark ang confirmed COVID cases sa Zambales, habang nananatili sa 58 ang aktibong kaso. Matapos ang COVID transmission incident sa Zambales, sigit 30 katao naman sa loob ng Aurora Provincial Jail ang tinamaan ng COVID-19. Kahapon, March 24, na itala sa probinsya ng Aurora ang highest single-day spike sa kanilang COVID-19 cases na umabot sa 30. 29 sa bilang ay mula sa provincial jail sa bayan ng Baler. March 22, nagsimulang magpositibo sa coronavirus ang 3 persons deprived of liberty sa Aurora Provincial Jail. Agad na nagsagawa ng contact tracing at testing ang local IATF at dito na nga nagsimulang lumobo ang kaso ng mga positibo sa virus. Isinailalim na rin sa disinfection ang mga pampublikong lugar. Inaalala ngayon ng Provincial IATF ay ang kakulangan sa isolation facility sa lugar. 25 lang kasi ang maximum capacity ng Reserva Quarantine Facility sa Baler. Kaya naman nagsasagawa na lamang ng alternatibong pamamaraan ng local IATF upang hindi na magkahawaan lalo na yung mga nasa loob ng naturang detention facility. May mga gusali na raw na ini-inspeksyon upang i-convert bilang isolation hub. Hindi po muna lalabas yung mga empleyado ron. Siyempre, yung mga nakakulong po, hindi pwede lumabas talaga at bawal po yun. Kaya nag-i-strategy po ang provincial government kung paano sila masosuportahan ng kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan doon po sa jail. At isa lang sinisigurado ko, yung pong may asawa na nasa provincial jail ay magtiis po muna kayo na hindi makita yung inyong mga mahal na asawa. Indefinite o wala pang kasiguraduhan kung kailan muling pahihintulutan ang pagbisita sa provincial jail. Samantala, mahigpit namang pinatutupad ang Executive Order No. 5-2021 kung saan unified na ang curfew sa buong Baler na magsisimula ng 10 p.m. to 5 a.m. Bawal na rin ang anumang mass gathering o pagtitipon.
Mandatory rin ang paglalagay ng alkohol sa mga pampublikong transportasyon. As of March 24, 2021, 154 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa buong Aurora. 53 sa bilang ang active cases. 3 rin sa 7 probinsya ng Gitnang Luzon ang pasok sa top 10 ng may pinakamaraming COVID-19 cases na naitala sa loob ng isang araw. Nanguna sa listahan ng Bulacan na may 439 new cases. Pangsyam ang Pampanga na may 92 cases at 10th spot ang Nueva Ecija na may 76 cases. Noong Marso, isinailalim muli sa ECQ ang Bulacan. Kasabay ng pagpapatupad ng isang linggong enhanced community quarantine sa lalawigan, inatasan din ang bawat barangay na muling i-activate ang kanilang isolation facility. Pagpatak ng 12:01 ng madaling araw ng March 29, 2021, nagsimula na ang pagpapatupad ng 1-week enhanced community quarantine sa NCR Plus o Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna at Rizal. Ang provincial government ng Bulacan agad iniutos ang pagbubukas ng barangay isolation facility. Noong nakalipas na taon, mga paaralan at multipurpose building ang nagsilbing isolation facility para sa mga Bulakenyong naging close contact ng mga COVID-positive patient. Mayroong 539 barangays ang probinsya. Bawat barangay ay makikipagtulungan sa Rural Health Unit para sa tamang isolation protocols. Atasan natin ang lahat ng mga barangay captains na magkaroon ng kani-kanyang isolation facilities. Tuloy pa rin ang public transportation, subalit mas pinalawig naman ang curfew hours mula alas 6 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Walang mall, pero mananatili pong bukas ang mga essential goods and services at 50% operational capacity. Sa mga restaurants, pinapayagan, pero take out and delivery lamang po. Doble higpit din ang mga checkpoints sa buong lalawigan, lalo na sa mga entry at exit points. Kasabay ng pagpapatupad ng pinakamahigpit na quarantine protocol ang patuloy na COVID-19 vaccination sa Bulacan. Sa kanilang ikalawang linggo ng vaccination rollout, 15,260 frontliners na ang nabakunahan ng unang dose ng AstraZeneca, habang 14,930 naman ang nakatanggap ng Sinovac vaccines. Dito sa Gitnang Luzon, nangunguna pa rin ang Bulacan sa may pinakamataas na kaso ng COVID-19. Umabot na sa 16,696 ang kumpirmadong kaso sa lugar kung saan 2,753 ang active cases. Abril ngayong taon, pasok sa top 10 provinces na may pinakamataas na daily COVID-19 cases ang Bulacan, Pampanga at Nueva Ecija. Ang bilang ng aktibong kaso sa Central Luzon umabot na sa higit 9,000 at 98% ng bilang ay mild cases. Nitong April 28, pumalo na sa 1.02 milyon ang naitalang confirmed COVID-19 cases sa buong Pilipinas. Nang kaparehong araw rin naitala ang 6,895 na bagong kaso ng coronavirus. Dito sa Gitnang Luzon, 3 probinsya ang pasok sa top 10 provinces na may pinakamataas na naitalang COVID cases sa loob lamang ng isang araw. Pang-apat ang Bulacan na may 283 new cases. Sinundan ito ng Pampanga na may 267 na kaso. Habang 10th spot ang Nueva Ecija na may 79 na kaso. Sa talaan naman ng top 20 municipalities and cities na may mataas na daily COVID-19 cases, pang-12 ang City of May Kawayan sa Bulacan na may 90 cases noong April 28. Pang-19 naman ang City of San Fernando, Pampanga na may 57 naitalang bagong kaso. Sa latest coronavirus bulletin ng Central Luzon Health Department, 82,082 na ang confirmed cases sa buong rehiyon. 9,324 ang active cases. 1,864 ang namatay at 70,894 ang recovered. Ayon sa DOH, 98.11% o 9,148 sa mga active COVID patient ang nagpapakita ng mild symptoms. 44 ang asymptomatic, 60 ang moderate cases, 54 ang severe cases, at 18 ang critical na kaso. Samantala, extended hanggang May 14 ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Bulacan na kasali sa NCR Plus Bubble. Habang sa Pampanga, hinihintay pa kung magkakaroon ng panibagong extension ang umiiral na household lockdown sa bisa ng Executive Order No. 5B-2021. Nang kaparehong buwan, inanunsyo ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA na higit 5,000 manggagawa sa loob ng Freeport ang nawalan ng trabaho. Ang retrenchment ay iniuugnay sa naging dagok ng COVID-19 pandemic sa mga negosyo at establishmento.
Samantala, isang helpdesk naman ang inilunsad upang hanapan ng libreng training at trabaho ang mga displaced worker. April 7 ang ianunsyo ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA na ang pagsasara at pagkalugi ng ilang negosyo sa loob ng Freeport noong 2020 ang naging mitya sa higit 5,000 empleyadong nawalan ng trabaho. Ang pangunahing rason ang COVID-19 pandemic. Sa datos na inilabas ng SBMA, pinaka naging apektado ang manufacturing industry kung saan 3,910 na manggagawa ang nasibak sa trabaho. Sinundan ito ng construction sector na may 833 displaced workers. At 717 katao naman ang nawala ng hanap buhay mula sa shipbuilding o maritime-related projects. Malaking bahagi ng mga apektadong manggagawa ay mula sa Zambales na umabot sa 1,839. 899 workers naman ay residente ng Bataan. Noong 2019, 135,000 ang populasyon ng mga manggagawa sa loob ng Freeport. Samantala, upang matulungan ang mga nawalan ng trabaho, inilunsad ng SBMA ang isang information and support system para mabigyan ng libreng training at maihanap ng ibang trabaho ang mga retrenched worker. Dito'y susubukan silang turuan ng bagong skills o kaalaman na may kinalaman sa mga existing industry na patuloy ang operasyon kahit may pandemic. Ang tourism industry ang kasalukuyang pinagtutuon ng pansin ng SBMA upang maging isa sa mga economic driver ng kanilang post-pandemic plan. Rainiel Pawid, CLTV News. Habang tumataas ang bilang ng naitatalang kaso ng COVID sa Pampanga, naghigpit din noon ang bayan ng San Simon sa mga papasok na non-resident ng lugar. Required na rin ang pagpapakita ng negative COVID-19 test result sa border ng Bulacan at San Simon. 5 buwan nang ipinatutupad ang mahigpit na border control sa boundary ng Pampanga at Bataan dahil sa banta ng COVID-19. Subalit dahil sa panibagong variant ng virus, doble higpit na ngayon ng mga pulis at provincial IATF personnel sa pagpapapasok ng mga biyahero sa lalawigan ng Bataan. 24/7 ang checking ng mga travel at health documents maging ang QR code na laan para sa contact tracing. Well, dito sa Bataan, pinagsi po natin yung pagtutok ng gagaling sa labas, papasok sa Bataan. Nahanapin pa dito natin ng travel pass, medical requirement. Saka pinaka-importante yung QR code. Mayroon ding nakapost ng mga IT personnel sa checkpoint upang matulungan sa registration ang mga hirap na gumamit o maka-access sa www.getpass.ph website. Ang bawat motorista ay kinakailangan iparehistro ang kanilang pangalan, address at travel history upang makakuha ng QR code. Hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin 100% ang operasyon ng turismo sa Bataan. Hindi po lahat dito pinapayagan na pumunta sa mga tourist spot natin. Hinahanapan po natin sila ng kahit medical certificate lang. Ipinag-utos din ng Provincial IATF na hanggat maaari ay local tourism muna ang buhayin sa lalawigan. Limitado pa rin sa 30% capacity ang dapat na i-entertain ng mga resort at beach sa Bataan. Kung galing sa ibang bayan, mas makabubuti na magpresenta ng negative RT-PCR result. Samantala, patuloy naman ang mass testing sa buong lalawigan. As of January 29, 43,922 na ang sumailalim sa RT-PCR testing sa Bataan. 3,795 ang confirmed COVID cases at 50 sa naturang bilang ay active cases. Muli namang nagdagdag ng COVID-19 room ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa City of San Fernando, Pampanga matapos ang biglaang paglobo ng coronavirus cases sa lalawigan noong Abril. Nilinaw ng pamunuan ng ospital na hindi nila tinatanggihan ng mga pasyente. Bagkus binibigyang prioridad lamang nila ang nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Pampanga, kaakibat nito ang mataas na demand sa mga pagamutan. Ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa City of San Fernando makailang beses na ring napuno. Noong Marso, 255 ang bed capacity sa kanilang COVID-19 ward. Pagpasok ng Abril, nag-expand sila sa 327 beds. At dahil sa bilis ng paglobo ng kaso, kinumpirma ni JBL Chief of Hospital Dr. Montserrat Choco na tumungtong na sa 100% full capacity ang kanilang COVID facility noong April 5. April 6 ay agad namang kinonvert ang isang normal ward upang maging COVID room annex na may 50 bed capacity. Sa kasalukuyan, 377 ang COVID-dedicated beds sa naturang ospital. 297 sa mga ito ang okupado na. Nilinaw rin ng pamunuan ng ospital na patuloy ang triaging sa mga pasyente.
Dito'y binibigyang prioridad ang mga pasyenteng nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Lahat ng manageable conditions ay pinapayuhan nilang dumiretso sa mga community isolation facility. Ang JBL ay isang referral hospital para sa mga moderate, severe at critically ill na mga COVID-19 positive patients, COVID-19 suspects at COVID-19 probable cases. Binigyan diin naman ng pamunuan ng JBL MGH na hindi sila namimili ng mga pasyente. Sa kasalukuyan, 297 patients na ang naka-admit sa COVID-19 isolation ward ng JBL. 157 sa bilang ay confirmed cases at 140 ay COVID suspects na may moderate, severe at critical symptoms na naghihintay pa ng swab test result. Subalit sa kabila ng pandemya, nangibabaw pa rin ang pagiging matulungin ng mga Pilipino. Kaya naman bigla ring nagsulputan ang mga community pantry. Samot-saring gulay, karne ng baboy, manok, bigas at maging herbal drink. Yan ang laman ng community pantry na ito sa Barangay San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Sa pinagsamang donasyon ng mga pribadong tao, institusyon at lokal na pamahalaan na buo ang palengke-style na konsepto ng community pantry na ito. Gaya ng pangkaraniwang community pantry, bawat individual ay pahihintulutang kumuha ayon sa pangangailangan ng kanilang pamilya at maaari namang magbigay base sa kanilang kakayahan. May nakaposta ring mga marshal sa lugar upang mapanatili ang physical distancing ng mga kumukuha ng supply ng pagkain. Dahil sa hindi pinahihintulutan ng pananatili ng matagal sa community pantry dahil na rin sa banta ng COVID-19, ang mga residente ipinaabot ang kanilang pasasalamat sa social media. Para kay Mary Ann Castro, malaking bagay ang community pantry upang maitawid ng mga naghihikahos na pamilya ang pangangailangan sa pagkain. Gayunpaman, iba yung pag-iingat rin ng pabaon ng mga residente sa mga community pantry organizer. Gaya ng ibang LGU, hindi rin ipinagbabawal ang pagtatayo ng community pantry sa buong Santo Tomas. Mahalagang busog at malusog umano ang komunidad lalo na't kailangan ng malakas na resistensya upang malabanan ang nakamamatay na coronavirus. Kaya naman ang kanilang mga ipinamamahagi garantisadong masustansyang pagkain. Payo ng local government, mas mainam kung ipagbibigay alam sa kanila ang pagtatayo ng community pantry upang makapagtalaga umano ng security aid na magbabantay kung nasusunod ang ilang health at safety protocols. Isa ang Santo Tomas sa may mababang kaso ng COVID-19 active cases sa buong Pampanga. Subalit hanggat hindi umano bumabalik sa zero ang kanilang talaan, wala silang dapat na ikakampante. As of April 25, 195 na ang kumpirmadong COVID cases sa lugar. 39 ang active cases, 10 ang namatay at 146 ang gumaling na. Tila isang batong itinapon sa tubig at lumikha ng alon ang sinimulan ng isang Kapampangang mag-aaral sa University of the Philippines Diliman na si Ana Patricia noon ng Angeles City. Nitong nakaraang linggo, viral sa social media ang maginhawa community pantry na binuo sa pilosopiyang magbigay batay sa kakayahan, kumuha batay sa pangangailangan. Bunsod nito, iba't ibang mga community pantries ang nagsulputan sa buong bansa kabilang na dito sa Pampanga dahil marami ang mga nawalan ng trabaho kaya pahirapan ang paghahanap ng mapagkakakitaan upang may makain sa araw-araw. Hindi naman naging hadlang ang estado sa buhay maging ang edad upang tumulong ang iilan para sa ating mga kababayan na nangangailangan. Nagtayo ng community pantry ang mga kabataan sa Pampanga upang kahit papano ay maibsan ang hirap na dinaranas ng ating mga kabalin. Isa na dito ang mga volunteers mula sa Balibago, Angeles City. Ngayong pandemya, nag-e-exert po talaga ako tsaka yung mga kaibigan ko ng todong effort sa parte namin para makapaglingkod din po sa iba. Mayroon namang community pantry na iikot sa bawat barangay sa Apalit. Ginagawa namin, nililipat namin to everyday, at least 2 barangay everyday, para nadi-disseminate na maayos, nakikinabang ang iba't ibang mga tao sa Apalit. Hindi umano mahirap na bagay ang pagtulong lalo na't walang hinihingi na kapalit at bukal ito sa kalooban. Isa lamang itong halimbawa na hindi tayo dapat matinag ng problema dahil may mga taong tutulong sa atin sa gitna ng pandemya. Isa rin daw itong paniniwala ng mga sinaunang Kristiyano. Hindi tayo dapat matalo sa depresyon, hindi tayo dapat matalo sa kawalan ng pag-asa. Para sa mga nais magbigay ng donasyon, maaaring makipag-ugnayan sa mga organizers ng mga community pantry sa inyong mga barangay. Pagsapit ng Mayo, ikinaalarma ng Pampanga Provincial Government ang pagkakaroon ng mataas na kaso ng COVID-19 positive sa hanay ng mga senior citizen.
Isa sa kada 3 nakatatanda na sumasa ilalim sa swab testing ay nagpupositibo sa coronavirus. Every 3 isi-swab natin, isa positive po. Sa latest public address ni Pampanga Governor Delta Pineda, binigyang diin niya ang nakababahalang kondisyon ng mga senior citizen sa lalawigan. Isa sa kada 3 nakatatandang sumasa ilalim sa swab testing ang nagpopositibo sa COVID-19. Kaya naman patuloy niyang hinihikayat ang mga kasama sa bahay ng mga senior citizen na i-monitor ang sitwasyon ng mga nakatatanda. Sa oras na makaramdam umano ng sintomas ang mga ito, agad na silang dalhin sa mga itinakdang municipal swabbing center. Obligado po kayong servisyan ng mga barangay official natin, mga barangay service natin para dalhin sa municipal swabbing station natin para iswab po kagad ang mga nakakatanda natin. Wala ho kayong babayaran, nililinaw ko po sa inyo. Ongoing din ang COVID vaccination sa bawat syudad at munisipalidad ng Pampanga para sa mga senior citizen na bahagi ng priority list. Ang pagpapabakuna ang pinakamabisang panlaban sa nakamamatay na coronavirus. Ayon sa Department of Health, hindi man garantisadong hindi mahahawaan, subalit tiyak na hindi aabot sa kritikal na kondisyon sa oras na dapuan ng COVID-19. Kaya naman sa kabila ng kanilang agam-agam sa pagiging epektibo ng vaccines, ang ilang kabalan senior citizens nagpabakuna na rin. Para ma-protect siya na yan. Sarili ko. Para maiwasan yung magka-COVID. Para nakakatakot kasi yung sakit na yun, nakakahawa. Noong Martes, May 11, inamin ni Pampanga Provincial Health Office OIC Dr. Zenon Ponce na bagamat nasa A2 category o senior citizen pa lamang ang rollout ng bakuna sa lalawigan, may ilang mga nasa A3 at ibang kategorya pa ang binigyan na rin ng bakuna dahil hindi raw po pwedeng ibigay ang bakuna ng Sinovac sa mga senior citizen. Pero sa April 7 bulletin ng Department of Health, sinabi nitong pinapayagan na ang pagpapabakuna ng Sinovac sa mga nakatatanda basta mayroong masusing assessment ng kanilang kalagayan. Samantala, dismayado rin si Pineda sa naging aberya sa COVID-19 vaccination ng mga senior citizens sa City of San Fernando. Nagkagulo kasi sa pila ang mga nakatatanda habang nasa labas ng vaccination area. Kaya naman pakiusap ng Provincial IATF, Ayoko na makikita ulit sa nangyari nung isang araw na nakita ko. Scheduling lang po ang kailangan. Abisuhan niyo lang po ang barangay official. Dahil sila rin naman ho magdadala ng mga senior citizen na yan. Sila rin ho mag-guide sa vaccination area na yan. ayon sa May 14 COVID-19 tally ng DOH, 18,421 na ang confirmed cases sa Pampanga. 1,335 ang aktibong kaso. 580 ang namatay at 16,506 ang recovered. Upang mapataas ang kumpiyansa ng mga residente ng San Luis, Pampanga sa COVID vaccines, inilunsad ng lokal na pamahalaan ang baka para sa bakuna raffle kung saan may tsansang manalo ng baka ang mga tumatanggap ng bakuna. Dahil sa vaccine hesitancy o pag-aalangan na magpabakuna, naisip ng lokal na pamahalaan ng San Luis, Pampanga na gumawa ng isang programa na hihikayat sa mga residente na tumanggap ng COVID-19 vaccine. Maliban sa iba't ibang vaccine awareness campaign, inilunsad nila ang baka para sa bakuna. Ito ay isang monthly raffle project kung saan posibleng manalo ng baka ang magpapabakuna. Magsimula sa Setyembre hanggang Agosto ng susunod na taon ay gugulong ang baka para sa bakuna raffle. Makanita po, akong binsi tala po dening kabalenta mo. Burikupin po sana kening Balen San Luis as in akwan ayaw 100% magpabakuna tamo. Base sa datos ng local IATF, talagang mababa ang bilang ng mga pumayag na magpabakuna sa bayan. Pansin ito sa senior citizen community na tumanggi sa vaccine. Nasa 7,000 ang populasyon ng senior citizen sa San Luis. Sila rin ang prioridad ng gobyerno pagdating sa usapin ng COVID-19 vaccination. Subalit 17% o 1,254 lang sa mga nakatatanda ang pumayag na mabakunahan. Aminado naman ng lokal na pamahalaan na kakaunti pa rin ang dumarating na bakuna mula sa national government. Noong isang linggo, 297 doses pa lang ng vaccine ang inilaan para sa senior citizen ng San Luis. Subalit sa kabila ng kakaunting bilang ng bakuna, mas kakaunti naman ang mga nakatatandang nais tumanggap nito. 166 ang nakaschedule mabakunahan, ngunit noong araw ng bakuna, 100 lang ang sumipot. Ayon kay Mayor Sagum, sa susunod na 3 buwan ay tiyak na ang dating ng supply ng bakuna mula sa national government at maging ang binili ng provincial government. Banda po July, August, September yan. Dakal na po talaga yung vaccine.
Batay sa May 25 COVID Bulletin ng San Luis, 198 na ang kumpirmadong kaso sa lugar. 16 ang aktibong kaso, 10 ang namatay at 172 ang recovered. Ang ilang evacuation center naman ginawa ring vaccination site. Tuwing papasok ang panahon ng tag-ulan, isa ang bayan na makabebe sa laging nilulubog ng baha. At itong Hidden Paradise Gym sa Barangay San Francisco ang kanilang pangunahing evacuation center. Pero dahil sa COVID-19 pandemic, na-convert ito bilang vaccination site. Dito'y naabutan namin ang 65-year-old na si Nanay Arceli na nakaschedule para sa second dose ng kanyang bakuna. Ayon sa kanya, tama na unahin ang rollout sa COVID-19 vaccine. Tila bahagi na raw ng kanilang buhay ang bahadala ng ulan at high tide. Importante yung bakuna. Siyempre, marami kang kasama sa bahay. Kawawa naman pagka nagkasakit ka, maawa sila. Tulad ni Nanay Arceli, ang kapwa niya senior na si Nanay Carmencita ikinatuwari ng gumugulong na pagbabakuna sa kanilang bayan. Siyempre, pag nagka-COVID ka, quarantine ka nila. May hiwalay ka sa family mo. Sana yung kasing edad ko, na senior na, magpabakuna na para safe tayo. Ayon kay Municipal Disaster Chief Jomel Cruz, hindi naman nila isinantabi ang peligrong hatid ng mga bagyong darating. Alerto pa rin umano ang kanilang tanggapan at inihanda na ang isang bagong tayong paaralan bilang alternatibong evacuation center. Mayroon itong 10 silid na kayang i-accommodate ang 20 katao. Tiyak rin umano ang implementasyon ng safety protocol sa lugar para maiwasan ang COVID-19 transmission. We will be using the San Roque Elementary School building, which is new and hindi pa siya nagagamit as the new temporary evacuation center. So based po sa records natin for the past years, several years na yung number of nag-evacuate, kayang-kaya pong i-accommodate dun sa areang yon. Sa nakalipas na mga taon, 35 families ang maximum o pinakamaraming bilang ng lumikas ang naitala ng MDRRMO sa kanilang evacuation center na may kapasidad para sa 250 families. Sanay man sa mataas na tubig ang mga residente na makabebe, hindi umano ito rason para magpakakampante lalo na sa pabago-bagong lagay ng panahon. On our part, we are very confident na i-give up yung purpose talaga ng evacuation center for a more important purpose, which is the vaccination site, no? And instead come up with another alternative as an evacuation center. Isa ang makabebe sa mga munisipalidad sa Pampanga na mataas ang bilang ng namatay dahil sa COVID-19. Base sa June 5 Bulletin ng Bayan, 34 na ang namatay, 388 ang kumpirmadong kaso kung saan 43 ang active cases at 311 naman ang gumaling na. Hulyo naman na makapagtala ng 6 na Delta variant cases sa gitnang Luzon. Nitong July 22, inanunsyo ng Department of Health na may 12 bagong kaso ng COVID-19 Delta variant sa bansa. Ang Delta variant ay ang strain ng novel coronavirus na 2 hanggang 4 na beses na nakahahawa. 6 sa mga bagong kaso mula sa gitnang Luzon. Hindi naman na tinukoy ng kagawaran ng partikular na probinsya ng mga nagpositibong pasyente na pawang recovered o gumaling na. Ang Pampanga IATF isolation ng mga outsider o umuuwi sa probinsya ang tututukan. Ito'y lalo na sa mga galing sa ibang bansa kung saan mataas ang kaso ng COVID-19. Hindi umano ito diskriminasyon bagkus bahagi ng doble pag-iingat. Nananawagan naman si Pampanga Governor Delta Pineda na ipagpatuloy na mga kabalen ang konsepto ng household lockdown. Ito'y kung saan kahit kapamilya ay hindi muna pinahihintulutang bumisita sa mga kamag-anak. Ituloy ho natin ang pag-iingat natin sa pamilya natin, paghihigpit sa lahat ng pumupunta sa pamamahay natin. Ituloy lang po natin. Plano na ring ibaba ng Pampanga sa barangay level ang rollout ng vaccination upang mapabilis ang proseso. Sumasailalim na rin sa training ang ilang vaccinator na tutulong sa oras na dumating ang maraming supply ng bakuna. Samantala, ayon kay Bataan Governor Abet Garcia, malaking tulong ang paghihigpit ng border kung saan sasalain sa essential travel ang makapapasok sa lalawigan na nakapailalim pa rin sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sa Tarlac naman, isinasailalim ang mga returning Filipino sa double RT-PCR test bago tuluyang makapanatili sa probinsya. Negative RT-PCR test result naman ang mandatory requirement ng Zambales para sa mga nais pumasok sa probinsya. At sa oras na magpositibo ang isang turista o outsider habang nasa Zambales, mandatory rin na dadalhin sila sa designated COVID hospital ng lalawigan. Sa Aurora, ibinaba ng Provincial IATF ang 3-day maximum stay rule para sa mga turista.
Maliban sa mga negative RT-PCR test result, dagdag protection umano na diretso sa mga Department of Tourism o DOT accredited accommodation ang lahat ng bisita. Ang Bulacan naman na bahagi ng NCR Plus Bubble at ang probinsya ng Nueva Ecija pinabibilis na ngayon ang rollout ng bakuna kontra COVID-19. Samantala, isang advisory naman ang inilabas ng Department of the Interior and Local Government Region 3 upang ipaalala sa lahat ng mga kinauukulan ang implementasyon ng minimum health standards bunsod ng kumakalat na COVID-19 Delta variant. Noong Agosto, may na-detect na ring Lambda variant sa Pilipinas. Nakapagtala na ang Pilipinas ng unang kaso ng COVID-19 Lambda variant base yan sa kumpirmasyon ng Department of Health nitong August 15. Ayon sa DOH, Philippine Genome Center at ang UP National Institutes of Health, lumilitaw na ang unang kaso ng Lambda variant ay natukoy sa pinakahuling genome sequencing na kanilang isinagawa. Ang 35 anyos sa babaeng dinapuan ng Lambda ay hindi isang returning overseas Filipino, bagkus isang local resident. Asymptomatic at nakarecover na umano ang pasyente matapos sumailalim sa 10-day isolation period. Nagsasagawa na ng backtracing at case investigation hinggil sa mga nakasalamuhan ng pasyente. Ang Lambda variant ng COVID-19 ay unang nadiskubre sa Peru noong August 2020. Noong June 14, 2021, ito ay klasipikado bilang Variant of Interest o VOI ng World Health Organization. Ang naturang VOI ay may potensyal na makaapekto sa transmissibility ng SARS-CoV-2 at kasalukuyang minomonitor para sa posibleng clinical significance nito. Aminado naman si Health Secretary Francisco Duque na patuloy pang sinisiyasat ng mga eksperto ang komposisyon o kabuuan ng bagong variant. At ito nga, mukhang sa mga limitadong datos, lumalabas na parang Delta variant din, no? Transmissible, highly transmissible, ibig sabihin na madaling makahawa. Paglilinaw pa ni Duque, ang mahalaga dito, so far ang lahat ng mga bakuna natin effective against severe yung malubha at malalang COVID-19 infection at naiwasan ang pagpapa-ospital at ang pagpanaw. Base sa August 12 biosurveillance report ng Philippine Genome Center, mayroon ng 2,222 total recorded alpha variant sa bansa, 2,483 na beta variant, 807 delta variant, 2 gamma variant, at 347 P3 variant. Setyembre naman ang biglang magkaroon ng surge sa bilang ng COVID cases sa Bataan at Bulacan. Mula sa iba't ibang quarantine status, lockdowns at implementasyon ng striktong health protocols, lahat yan ay naranasan at patuloy na dinaranas ng Bulacan. Ngunit sa kabila ng mga ito nananatiling COVID-19 high-risk area ang lalawigan. Nitong September 17 lang sa inilabas na report ng Department of Health Central Luzon, 761 ang naidagdag sa new COVID-19 cases ng probinsya. Dahilan upang tumungtong ang total confirmed cases sa 89,886 at ang all-time high na active cases sa 7,916. 1,339 naman na ang Bulakenyong namatay dahil sa COVID habang may 80,631 na nakarecover mula sa nakamamatay na virus. Pero sa kabila ng mga numero, may ilang Bulakenyo ang tila hindi ito alintana at patuloy sa pakikipagsapalaran para makapaghanap buhay. Hindi naman po. Hindi naman po yata ganun kagrabe. Hindi naman po. Okay lang man po. Basta mag-iingat lang. Sundin natin yung yung gusto nilang mangyari. Ayon sa provincial government, batid nila ang daing ng karamihan sa mga Bulakenyo na nais matuldukan ng pandemya. Subalit pilit umano nilang binabalanse ang ekonomiya at kalusugan upang magtuloy-tuloy ang hanap buhay sa lugar. Kaya naman binuo ang iba't ibang skills training para sa mga Bulakenyong nawalan ng trabaho o nais kumita. Kapapaluban po ng iba't ibang napapanoon o trending na basic skills demo. Gaya po ng mga sumusunod. Ito po yan. Beauty care. Gaya ng makeup tutorial. Hair cutting at nail art. Basic skills demo on essential oil making, alcohol o sanitizer, maging gayon din ang dishwashing and fabric conditioner making. Samantala nitong September 18 pumanglima ang Pilipinas sa may pinakamaraming naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa buong mundo na umabot sa 23,134. Nangunguna pa rin ang Estados Unidos, India, United Kingdom at Turkey. Isa ang Bataan sa mga probinsya sa gitnang Luzon na may patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Kaya naman bukod sa mga itinakdang health at safety protocols ng Department of Health, umapela na rin si Bataan 2nd District Representative Joet Garcia na magkaroon na rin ng safety home protocols ang mga Bataenyo.
Kabilang sa mga pinalilimitahan ni Garcia ay ang pagbisita sa bahay kahit pa ng kamag-anak. Inabisuhan na rin sila na limitahan ang pisikal na interaksyon lalo na sa mga miyembro ng pamilya na palagi ang exposed sa labas ng tahanan. Kaya nga ang sinasuggest namin, gawa ho tayo ng paraan. Baka wag na ho tayo magsabay-sabay kumain. Kung kaya pa natin mag-mask kahit sa loob po ng tahanan, lalo na kapag meron nga tayong kapamilya na nagtatrabaho sa labas o lumalabas. Aminado naman si Garcia na kahit nangunguna ang Bataan sa may pinakamaraming nabakunahan kontra COVID sa buong rehiyon, ay malayo pa ang probinsya sa target population nito upang makamit ang herd immunity. As of September 18, at ito po ay galing sa PHO, nasa 175,242 ang fully vaccinated sa probinsya ng Bataan. Ito po ay 30% ng 30% ng target po natin na 594,000 adults. So medyo kulang kalahati pa. Sa kasalukuyan, 3,540 na ang binabantayang aktibong kaso sa Bataan kung saan 34 sa bilang ay Delta variant. Dahil sa upward trend ng coronavirus cases, mananatili sa MECQ ang Bataan hanggang September 30. Ilan sa mga ipinagbabawal ngayon sa lalawigan ay ang paggamit ng indoor at outdoor courts at maging ng mga gym, indoor dine-in, personal care services gaya ng salon, spa at beauty clinics. Sarado rin ang mga tourist destination, entertainment industry, kids amusement establishment, maging mga library, museum at cultural center. Hangad ng Provincial IATF na mabakunahan pa ang karagdagang 200,000 Bataenyo upang makamit ang herd immunity. Sa buong lalawigan, umabot na sa 28 ang kabuang bilang ng mga COVID vaccination site. Nitong Oktubre, unti-unti nang bumababa ang kaso ng COVID sa buong rehiyon. Ang ilang negosyo nanumbalik na rin ang operasyon. Umaga pa lang ay abala na ang restaurant supervisor na si Mads Dizon. Inaayos niya na ang lahat ng kakailanganin sa kanilang kainan dito sa City of San Fernando, Pampanga. Una niyang minomonitor ang alcohol dispenser at digital thermometer sa labas. Kailangan din ay maayos na nakikita ang 1 seat apart sign sa bawat dining area. Ang 15 crew ng restaurant fully vaccinated na rin umano kontra COVID ayon kay Mads. Sa halos 2 taong paghihigpit bunsod ng pandemya, talaga namang naging matumal umano ang pasok ng mga nagda-dine-in na customer. Kaya naman laking tuwa nila ng pahintulutan na ng Pampanga Government at Provincial IATF ang 70% dining capacity sa mga kainan. 70% it means talagang magbuboost na yung sales namin. Lalo na ngayon, pwede na mag-accept sa function hall. Nakapaloob din sa Executive Order 17D-2021 na maging ang mga non-resident ng lalawigan ay maaari nang bumisita o pumasyal basta't sila'y fully vaccinated. Walang sintomas ng COVID-19 o may maipakikitang local o foreign vaccination card. Malaking bagay raw ito sa mga resort owner tulad ni Rosita Torres mula sa Barangay Panipuan sa Siyudad San Fernando. Higit 2 taon na umanong matamlay ang bilang ng mga pumupunta sa kanilang garden resort. Nga po, mahina po. Halos mga 10% na lang. Umaasa naman si Rosita na sa darating na mga araw ay mas luluwag pa ang quarantine status kung patuloy na bababa ang COVID cases sa buong bansa. Kailangan dito yung mga bata dahil pag wala na hindi yung pinapasok yung bata, alis na yung customer. Dahil nakapailalim pa rin sa modified GCQ ang Pampanga, bawal pa rin lumabas ang mga 15 years old below at 65 years old pataas. Dahil kahit papano'y malaki na ang tsansang tumanggap ng mas maraming bisita, tuloy-tuloy na ang paglilinis sa resort ni Rosita. At maging ang mga room accommodation, inayos na rin ang mga pagitan sa oras na may mag-check-in. Ipinaalala naman ng Provincial IATF na hindi pa tapos ang pandemya at nandyan pa rin ang banta ng COVID-19 transmission. Sinusubukan umano nila ang iba't ibang ligtas na pamamaraan upang kahit papaano'y magbalik sigla ang ekonomiya ng probinsya. Base sa October COVID report ng Pampanga, umabot na sa 47,130 ang kumpirmadong kaso sa lalawigan. 2,190 ang active cases. 2,466 ang namatay at 42,474 ang gumaling na. Nobyembre nang simulan na rin ang pediatric vaccination. Matapos ilunsad ng Department of Health ang pediatric vaccination o pagbabakuna kontra COVID sa mga kabataang edad 12 hanggang 17 anyos, umarangkada na ito sa Bataan nitong November 2. Isang ceremonial vaccination ang ginawa sa Bataan General Hospital and Medical Center para sa mga pediatric patient at kabataang may comorbidity. Simula November 5, lahat ng kabataang pasok sa itinakdang age bracket ay babakunahan na rin sa Bataan People's Center, Vista Mall at Penelco.
Sa buong Central Luzon, isa ang Bataan sa mga nangunguna pagdating sa pag-roll out ng COVID vaccines. Sa kanilang latest vaccine report, umabot na sa 334,643 ang naturukan ng unang dose, habang 292,738 ang fully vaccinated na. Sumunod po tayo, suportahan po natin ang ating strategy ng prevention at ang vaccination. At ang target po natin, maligtas ang ating mga kababayan at ang ating mahal sa buhay, magbukas muli yung ating ekonomiya para bumalik na yung sigla ng trabaho. Ang vaccination ang nakikitang dahilan ng Provincial IATF kung kaya't patuloy sa pagbaba ang COVID cases sa lugar. September 2 nang pumalo sa 4,297 ang active COVID-19 cases sa probinsya. Subalit matapos ang 2 buwan, bumaba na ito sa 573 active cases. Dahil sa gumagandang lagay ng sitwasyon ng COVID sa lalawigan, mula modified ECQ ay ibinaba na ang quarantine status nito sa Alert Level 3 simula noong November 1 hanggang November 14. Samantala, ayon sa DOH, nasa 12.7 milyong kabataan ang may edad 12 hanggang 17 ngayong taon sa buong bansa. Pagtitiyak naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., may sapat ng supply ng bakuna para isagawa ang pediatric vaccination. Naging matiwasay rin daw ang rollout ng COVID-19 vaccine sa mga batang may comorbidity sa Metro Manila na umarangkada noong kalagitnaan ng Oktubre. Ngayong Desyembre, kapansin-pansin na ang downward trend sa sitwasyon ng COVID sa rehiyon. Maraming lugar na rin ang wala nang itatalang bagong kaso ng COVID. Sa pagtatapos ng taong 2021, hangad ng karamihan ang tuluyang mapagtagumpayan ang hamong dala ng COVID-19. Ito hindi lamang usapin ng kalusugan bagkus ng nagsangasangang pagsubok sa ekonomiya, politika, edukasyon at transportasyon. Naway sa pagpapalit ng taon, panibagong pag-asa ang nag-aabang sa ating rehiyong Gitnang Luzon.